namin, pero napuputol, third week especially, no? Pero nakakatuwa kasi, will ni God, nalagpasan natin kahit December. Yes! Kahit December na mga tao, busy-busy sa preparation, sa Christmas, preparation sa New Year. Pero bakit gano'n? Overflowing ang points. Every week, from first week to second week to third week hanggang kanina, grabe, 5,900, 5,600. Nag-usapan na naman 5,000, tama? Grabe, no? And of course, gusto kong pasalamatan ang mother ko. Grabe kong si nanay, okay? Hilinay ko. Kayo po kayo? Yes, no? Ayan, no? So, si nanay Julie. Nanay Julie. Alright? Thank you. Masalamat daw kay Ninay. Maraming pong salamat sa inyo pong lahat at lalong-lalo na po sa ating gamot na misana at lalong-lalo po sa Panginoon Diyos. Salamat. No? So, behind my success, nandun yung aking mother, no? So, si nanay. So, sa kanya ko po sa kanya ko dinedicate yung lahat ng mga naging success ko sa sana, no? Sa kanya talaga, alright? Gusto ko rin pasalamatan sina Upline Shane, sina Upline Ed Miguel na talagang from the very start, grabe, no? Grabe. Sobrang blessed natin lahat kasi nga talagang pwede naman ako maging partner kahit sinong team sa'yo sana, tama? And pwede akong ma-invite ng kahit sino. Pero sabi ko nga, grabe yung will ni God na sa dinami-dami ng tao na pwede ma-invite sa'yo sana, pwede maka-invite sa akin. Silang mag-asawa mismo yung naka-invite sa akin. Sabi ko, grabe ano? And ganitong klase ng leadership, ganitong klase ng example na ipinakita nila sa ating lahat. Kaya sabi ko, grabe. Yung puso na tumulong sa atin, sa mga bagong distributor, yung pusong tumulong sa mga nagsisimulang makakita ng opportunity dito sa isa na from the very start, consistent hanggang kagabi, tama? Walang moment, walang oras na iniwan niya tayo sa ating 5 na matapos na ang run na to, no? Grabe. Sobrang very inspiring si Upline. Ano pa natin sila? Grabe, no? Naging mentor, no? Naging ina at amatin dito sa sayo sana. Lahat ng success, lahat ng meron ko, lahat ng alam ko kung bakit ako nagsasa dito sa isang bagay na wala akong parang alam, hindi ko alam to, first time ko mag-network. Bigla akong naging milyonaryo dito, sila lahat. Upline Shane, Upline Ed Miguel, grabe ano, kaya sobrang swerte talaga natin. Nagkaroon tayo ng selfless na mga leaders, no? Sila po yun. And sabi ko nga, kung ano yung tinuro nila sa akin, yun din mismo gagawin ko sa lahat ng mga associates ko, no? Upline, thank you so much. Maraming salamat po. Grabe. I'm so proud of you. We are so proud of you, Upline. Grabe, ganitong lahat. And we're so proud of you. And proud with the leaders also. Only this run possible. Opo, no? Lahat ng mga leaders under my organization, no? Yung mga bago po, yung gold director po sa Isana, they're like averaging mga 200,000 per month. So, grabe po isa. 35 gold director today! Thank you po, Upline. Thank you so much. No? Kung po sa inyo yan. And sa mga leaders ko rin po, no? Si Miss Badet, no? Up Badet and Up Henry, no? Si Jojo, si Naren, si Shara, si Maan,
si Melay, si Ivy, si Tina, lahat, no? Melay, Goy, sino pang naririto na under the organization? Si Beng, si Marlet, si Aiza, si Naber, sino pa? June, Marge, okay? Lahat-lahat na, no? Lahat-lahat na actually, no, nakuha kong run dahil sa inyo lahat. And narealize ko lang talaga, walang mahirap na run, sobrang dali lang niyo sana kung ginagawa natin talaga sa team. Imagine na, di ba? Parang wala na talaga. Parang, nag-out na ba ako? Kasi di ba, kalimitin yung mga nag-google, parang haggard, parang hagod na pala ako, ganon. Ganun na yun, yun na yun, no? Alright, so, sobrang nakakatuwa, no? Gusto ko lang i-share sa inyo yung aking journey, no, sa Usana. Sabi ko nga, after 1 year and 4 months, tama? 1 year and 4 months. So, mga bago po na nandyan ngayon, sino po yung mga guests natin this afternoon? Yung po mga guests natin dito. May mga guests po ba kayo yung mga first time na na-invite? Ayun po. Okay, so 1, 2, okay, yan. 3, 4, no? So, konting background lang po. Professor po ako sa Lasal, sa De La Salle University. I've been teaching for the past 12 years. PhD holder po ako. Ang specialization ko po ay applied linguistics, no? Medyo mahirap siya makunawaan, pero yun naman po yun, no? And full-time pa rin po ako nagtuturo. So, kahit kung tutuusin, sobrang busy ko na talaga sa dami ng ginagawa sa pagtuturo, no, sa university. Nakita ko talaga na ang patutunguhan ko sa pagtuturo ay medyo, kumbaga nakakatakot lang naman, no? Nakakatakot yung future kasi